Hello guys! Merry Christmas! Ayan. Mukbang kami ng kasama ko. Ang dami namin kain. May KFC. Ayan. May pansit. May kuslo. Galing sa KFC. Ayan. Oh. Tapos may dalawa kaming boiled egg. Dalawang donut. At saka may ice cream kami, vanilla flavor. At saka 7-Up, Pepsi, at saka ano tawag din mango fresh flavored milk. Ayan siya guys. Magmumukbang kami ng kasama ko. Ayan. Merry Christmas guys. Yan siya guys, ang handa namin. Merry Christmas. Yan. Kain tayo guys. Yan. Merry Christmas to all. Ayun. Thanks for watching and please subscribe my channel and click the tiny bell button para updated kayo sa susunod na aking video. Bye bye. Ingat tayong lahat. Merry Christmas again.